Diyo kininawaran ng 5,000 friend. Umaga po sa ating lahat. Niko ah. Tugad pita glory sa napakagandang umagang ibinigay niya muli sa ating lahat. Ito po. Matutunghayan po natin ang mga napakagandang mga bonsai ng isang the oldest bonsais ever, wow, na nakilala po natin dito sa part ng Lasam Cagayan, si Nanay. Ito po, maamis kayo na sa edad po niyang 82 years old. 83 na po pala. Ay, ito po, makikita po natin yung mga obra ni Nanay. Obra maestra niya na mga bonsai. Ito po, specialty ni Nanay is banyan. Ito, napakaganda. Banyan, mga kabonsai, mga kapatid. Ayan po. Nay, inya ti sikreto yun, Nanay. Iti pa nagmula yun iti kastoy. Nagpipintas nga bonsai. Ti sikreto, brother. Agyamyamang kimiapo. Agkarkararag. Kunana. Yes. Agdaydayaw nga kang kanayon. Laglagi po na ni Apo Diyos nga kang kanayon. Amen. Isula ang tinumber one nga mang tultulong. May sala mang tultulong kanyak. May salaang niya po Diyos. Awan ng tutulong kanya. Iparabaw na nagiyan nak ko dati po to. Pimanaw dan. Mm. O. Niya po Diyos ang dipang tulong kanya ko. Inga na tatay. So mong tutulong kanya. Isang madyak tumalipatan niya po Diyos. Di na ganun nanay. Tinai-dispose yung abubunsa yun. Pulis. Lima. Kunam ti pulis. Ta, ala na bigay. Ti engineer. Lima. Wow. Isang sabali. Wow. Wow. Yakapilya nakita yung mo. Tagpintas. Yes. Ayan. Dahil dito ay nagpilpilyan. Thank you, Nanay. Yung dati hindi tinawaran dati 5,000 ang quintal. Okay, wow. 5,000 lang daw po yan, oh. Ayan. Mga kabonsai, tingnan nyo po. 5,000 lang po yan. Tinawaran na ni DJ Police na, oh. 5,000 ang quintal. Kung si bonsaiista po ang preparation niyan, nasa 25 na po yan. Minimum. Mga kabonsai, tingnan nyo po. Yung mga alaga ni Nanay. Ayan, napakarami po. Ikutin po natin itong mga ginawa ni Nanay. Maamis kayo. Paano ginawa ng isang ganitong edad ay merong ganitong obra maestra? Yes. Ayan. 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 Tingnan po natin. Kapatid. Kupos mong surata. Ayan. Pag-uyam to. Tingnan po natin. Mga kapatid. To God be the glory. At talagang sabi nga po ni Nanay, yung mga nakakaintindi ng Ilocano, ang Diyos po ang nagbigay sa kanya ng sekreto para ganito po kaganda yung magawa ni Nanay sa kanyang edad. Hindi na po magagawang buhatin ng ganito yung edad, yung mga ganitong kalalaking bato. Napakayaman po nila ng bato rito at yung binibigay po ni Lord na potential sa kanila. Mga kapatid, ayan. Napakaganda. Ayan po, ito. Ayan. Ayan. Tingnan nyo po. Ayan. Hindi po namin akalain na ganito. Mayroong ganito sa part ng Lasam. Ayan. O, tututo po po. Kung paano yung disenyo ni Nanay. Yung ganda, unique. Ayan. Yes. God be the glory. Ito po, binabahagi po natin itong mga obra. Halos lahat po, banyan. Ayan. Oh. Ayan, ayan. Oh. Ayan, ito naka-mount na lahat ng sabato. Mga skull stone po ito. Ayan, ready po na by set up. Kaya lang po, kailangan na ni Nanay ng katulong dito para po mabuhat itong mga bato na ito. Ayan. Pero titignan po natin yung makikita po natin yung style ni Nanay na kakaiba po sa style ni bonsaiista, lalong-lalo na sa mga baguhan. Hindi po magagawa ng baguhan ito. Ito, gawang master po ito, mga kabonsai. Ayan, God be the glory. Ayan, sa muli, ito po yung napakagandang senaryo na pinuntahan po natin dito sa Lasam Cagayan. God be the glory. At muli, maraming salamat. Si bonsaiista ay nagsasabi ng magandang umaga po sa ating lahat, na tuloy lang po ang buhay. God be all the glory.